Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Nakatutok sa atin si Lars Nathan. Hi Lars, good morning. Masugin nating tambalanista yan. Thank you! Pagkakataon nyo na po para mag-ballet. Yan, sayo-sayo lang kayo dyan. Namnamin Sayo-sayo nyo lang, muna. ha? Sayo-sayo muna. Puno na kasi yung laptop ko eh. So medyo mabagal na siya. Wait lang. Sa lahat ng mga kabisya natin ganitong oras, nagpiprito ng isda. Uy! Siguraduhin mong i-level up yung isda mong yan with Maggi Magic Sarap. Siguradong alam mo kahit di ba syempre sa kusina tayo nagluluto. Kapag ang isda binudburan mo ng Maggi Magic Sarap, kahit nasa sala ka naamoy mo yung bango ng piniprito mo. Kasi sa amoy pa lang mas mabango. Totoo yan. Sa tingin pa lang mas golden brown. At sa tikim pa lamang, naku, malasang malasa kabisyo. Try mo yan and do the budbud hagod moves. Paano ba gagawin ito? Simple lamang. Yung Maggi Magic Sarap mo, ibudbud mo sa iyong ipipritong isda, tapos ihagod mo simula ulo hanggang buntot. Kailangan may pagmamahal, syempre. And pwede kang maglagay ng iba't ibang twist sa prito mong isda. Correct. Pwede mong gawing sweet and sour. Pwedeng escabeche. Pwedeng may sauce, nakakaiba. Sarap. Basta lahat po yan makikita nyo po sa Maggi Philippines Facebook page kasi napakarami po nilang mga magical recipes doon at sa maggi.ph website. Yan, siguradong mag-enjoy kayo sa masasarap na recipes meron doon. Gamit Correct. ang Maggi Magic Sarap. Ayan, kuha ka naman ngayon ng partner para mas masayang sumayaw. Correct. Kasi Kasabay- pag mag-isa ka, Muntanga ka. So sabay na kayo mag-ballet. Yan. Yan. Ikot-ikot, balay-balay. Isang sanggol na nasa langit ang nagtanong sa Diyos. God, sabi po nila na ipadadala niyo daw ako bukas sa lupa. Paano po ako mabubuhay doon? Gayong napakaliit ko pa at napakahina. Sumagot ang Diyos sa bata. Aking anak, huwag kang mag-alala dahil nag-aabang na sa lupa ang anghel mo na sa iyo'y mag-aalaga. Muling nagtanong ang sanggol. Pero God, dito po sa langit wala naman ako ibang ginagawa kundi ang umawit at magsaya. Magiging masaya pa rin ba ako kapag bumaba na ako sa lupa? Ngumiti ang Diyos at sinabi, huwag kang mag-alala. Aawitan ka ng iyong anghel at pasasayahin ka. Hinding-hindi ka malulungkot dahil mararamdaman mo ang tunay na pagmamahal niya sa'yo. Pero paano ko po maiintindihan ng mga tao doon kung di ko alam ang salita nila? Muling tanong ng ang sanggol. Huwag kang mag-alala. Maririnig mo sa bibig ng iyong anghel ang pinakamagaganda at pinakamatatamis na salita. Bukod dyan, ay tuturuan ka pa niya kung paano makipag-usap sa kanila. Paliwanag ng Diyos. E paano po kung malayo na kayo sa akin at gusto ko kayong kausapin? Tanong ng sanggol. Sa bahaging yan, ang guardian angel mo pa rin ang bahala. Ang mga palad mo ay kanyang paglalapatin at tuturuan kanyang manalangin. Ang sabi ng Diyos. Natatakot po ako eh. Pag nandun na po ako sa lupa, sino po magtatanggol sa akin? Muling tanong ng sanggol. Ang iyong anghel, hindi ka pababayaan. Buhay niya'y itataya sa iyo, maprotektahan ka lamang. Paliwanag ng Diyos. Napayuko ang sanggol at sinabi, God,
Sa tingin ko po, palagi na po akong malulungkot dahil hindi ko na po kayo makikita. Nang marinig ng Diyos ang pangamba ng bata, ay agad siyang sumagot. Hindi ka dapat malungkot dahil ang anghel mo ang magpapaalala sa iyo ng mga bagay tungkol sa akin. Ituturo din niya sa iyo kung paano ka muling makakabalik sa tahanan mo sa langit. Huwag kang mag-alala dahil gagabayan ka habang ikaw ay namamalagi sa lupa ng iyong anghel. Nang marinig ng sanggol ang tugon ng Diyos ay napuno ng kapayapaan ang buong paligid. Matapos ang ilang minuto ng pananahimik ay muling nagsalita ang sanggol. God, bago po ako bumaba sa lupa, maaari mo bang sabihin kung ano ang pangalan ng aking anghel? At sumagot ang Diyos. Ang anghel sa lupa na sa iyo'y naghihintay ay tatawagin mong nanay. Aww, Walang tatay? Wala. Mother's Day, partner. Basahin mo, baka may kasunod pa. Partner, Mother's Day. Sige na nga. Sinira mo naman yung moment Ganda-ganda na Ganon. Sige na nga, angel na nga kayo, payag na. Oo. Kami naman talaga yung angel. You're the devil. You boys. I always believe that there's a guardian angel. Nakakatuwa. Kaya, di ba, sabi nga, lahat ng mga sinabi ng Diyos dyan na may magtuturo sa'yo pagdating mo sa lupa, di ba? May magpapaalala sa'yo kung sino ang Diyos. Correct. May guardian angel. Ngayon, kung wala nagpapaalala sa'yo paano magdasal, wala nagtuturo sa'yo ng mga tamang gawain, isa lang ibig sabihin yan, wala kang guardian angel. Yan, patay tayo dyan, nakakaluka, di ba? Pero napakaganda na ang sinabi ng Diyos na ang guardian angel na tinutukoy ko, yung magtuturo sa'yo ng lahat, walang iba kundi ang iyong magiging nanay. Correct. Diba? Again, advance happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Saludo po kami sa inyo. Kayo po ang talagang idol po namin kayo kasi sa gitna ng lahat ng mga marami niyo pong kamot sa tiyan, nagbe-bathing suit pa rin kayo. Saludo po Idol! ang mga anak ninyo kasi meron po kayong lakas ng loob. Yeah, di ba? Saludo po kami sa inyo kasi saludo ako sa nanay ko makasuot ng masikip. Pusunin naman. Yung palang saludo ka na Ay nako, hindi pero nakakatuwa po talaga mga kabisyo na meron po tayong mga nanay na sinusunod, na kahit minsan maingay, feeling natin OA, feeling natin KJ, pero isipin mo na lang yung pinagdadaanan ng mga taong walang nanay. Nagustuhin man nila na merong magalit sa kanila, gustuhin man nila na may pumigil sa kanila, wala. Correct. Ituring po natin mga kaibigan ng ating mga nanay ay tunay na mga guardian angels. Tama! Na ipinadala sa atin. Isipin nyo, simula po bata tayo, simula nang dumila tayo sa mundong ito, ginabayan at inalagaan na tayo ng mga nanay natin. Di ba? Ng mga guardian angels natin. Ako, partner, ang palagi ko ipapaalala sa anak ko, sasabihin ko sa kanya, anak, dahil sa'yo hindi na ako makapag-two-piece. Ito mga kamot ko sa tiyan, ikaw yan! Hindi, pero that's napakababaw nung sinabi kong yun kumpara sa lahat ng mga sakripisyo na ginagawa ng mga nanay para sa atin. Kaya mabuhay po ang mga nanay. And again, Happy Mother's Day in advance sa lahat ng mga nanay. At huwag niyo pong kakalimutan, tumatanggap din po ako ng regalo dahil mother po ako. Yan. Yun lang po talaga ang punot dulo dito. Kaya natutuwa ako kasi nagpadala ng cake ang Goldilocks kahapon. Sabi ko, ba't siya nagpadala sa akin? Advance Tapos nakalagay Happy Mother's Day. Oh, nakakaya naman sa ibang mga clients. Siguro magpapadala din sila. Panawagan mo na to yan. May ilang araw pa naman bago mag-Mother's Day. Baka sabihin nila, excited, Tuesday pa lang, mingi na regalo. Hindi, mabuhay po ang mga nanay. Kayo po ang guardian angel ng mga anak. Mahalin po natin ang ating mga nanay. Walang pwedeng pumalit, di ba, sa posisyon ng nanay mo, kundi ang nanay mo lang talaga, wala nang iba. Tama. Maraming salamat sa Mahiwagang Burnay sa isa namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin na ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat mga Tambalanista. Thank you for joining our Twitter party for today. Hanggang alas 12, tayo'y patuloy na magkakasama-sama
programa dito sa Metro Manila. Maraming salamat mga kabisyo for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, Ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more! Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hencris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Yo!